Okay, so ngayon is ating i-discuss ang enclosure and boxes at sasagutin natin ang mga iba't ibang tanong na naukol sa enclosures and boxes. Una, so ano ang conduit? So yung conduit, no? So ito ay ginagamit, no, bilang isang coupling, no? Coupling na kung saan pwede ring mag splicing, no? So yan yung conduit, no? Ginagamit yan bilang isang coupling na kung saan pwede rin mag splicing, no? Okay. So yan yung ito yung mga example ng conduit. So ito yung conduit. So may iba't ibang klase ng conduit, the LB, the BB conduit. So if ang common lang sa kanila is para silang coupling, no? Kung saan dito sa loob pwede yang maging way para mas madali nating mapadaan yung wires, or pwede tayo mag-splicing sa loob nito. So yan yung conduit. So ano electrical boxes? Okay, so yung electrical boxes, ang purpose niyan is para splicing or cable pulling, no? Yung paghila ng wire of wires. So ano ang mga halimbawa ng electrical boxes? So una, meron tayong junction box, no? So yung octagonal ba yan o yung square na junction box? Meron din tayong pull box, no? Ang purpose ng pull box is to facilitate the pulling, no? Pulling of big wires in a conduit, or pinapadali nito yung paghila natin ng malalaking wire na pinapadaan natin sa conduit. Kadalasan, kunyari ito yung pull box natin, dito sa ibabaw nilalagay yung conduit, tapos dito sa kabila yung conduit. So yung wire dito yung dadaan, no? So ito yung dadaan. So kasi dito mas malaking space, so may tawag na yung bending radius. Yung radius na kung saan pag mag-reach sa ganyan, so hindi natin mahihila yung wire. So gawin lang natin pag may pull box, so pwede natin mahila yung wire kasi may space na siya kung saan yung wire pwede makaliko. So ito na yung pinaka-purpose ng pull box. Okay? Meron din tayong isa, no? Meron din tayong utility box, no? Yung purpose ng utility box is para pagkabitan, no? Pagkabitan ng mga switches at outlet. So yan yung purpose ng utility box. Okay, so ano naman yung enclosure, no? So ang enclosure ay isang kahon o fence, no? Na kung saan nilalagay ang mga electrical devices para protection mula sa damage
o accidental contact. Okay. So, ang enclosure ay isang kahon or fence na kung saan nalagay ang mga electrical devices para protection, no? Protection mula sa damage or accidental contact. So, yung mga electrical devices katulad ng mga circuit breaker. Okay. Lagyan natin kung ano yung electrical devices. So, meron tayong circuit breaker. Tapos pwede rin yung mga meters, no? Yung mga ammeter, kilowatt hour meter. So yung mga halimbawa ng electrical devices, no? So nilalagay rin sa loob ng enclosure para hindi sila madaling damage at hindi rin magkaroon ng accidental contact na kung saan pwede tayong makuryente. Kaya nilalagay sila sa enclosure. Okay. So yung NEMA, alam natin yung NEMA, National Electrical Manufacturers Association. So, sa pinako ng video, so ang kailangang purpose ay para magbigay at magpatupad ng mga standard ukol sa mga paggawa ng electrical devices, enclosure and boxes. So, dito tayo ngayon sa mga rating, no? Okay, sa mga rating ng NEMA na kadalasan ginagamit nila sa mga enclosure. So, una, meron tayong NEMA 1. Okay? So, yung NEMA 1, ito yung mga indoor enclosure. Okay? So, ang mga halimbawa nito is yung mga common na panel board, no? Indoor panel board, no? So, yung mga halimbawa naman kasi ng enclosure, so enclosure maaring yan yung panel board. So, maybe gawin natin ito sa kabila, no? Dito na tayo. Balik tayo dito. So, ang halimbawa ng enclosure. Okay. So, halimbawa ng enclosure. Una, panel board. Pangalawa is yung meter box, no? Kung saan doon natin ilalagay yung mga metro, no? Ito naman ilalagay dito is yung mga circuit breaker, no? Meron din tayong switch gear, no? So dito nilalagay yung mga malalaking breaker, so big breakers. Meron din tayong motor control center, no? So dito yung nilalagay yung mga contactor, no? So sa motor control center nilalagay yung mga contactor. Ang last is yung fuse box or safety switch, kung saan dito nilalagay yung mga fuse. Okay. So, balik tayo dito sa halimbawa, no? So, mga iba't ibang rating na ginagamit ng NEMA. So, una, NEMA 1. So, indoor. So, indoor enclosure. So, pwede indoor panel board, MCC, no? Motor control center, switch gear, fuse box or main safety switch. Meron tayong NEMA 3R. Okay. NEMA 3R. So, yung NEMA 3R yan yung rain tight outside enclosure. So, yung enclosure na pwede nating ilagay sa labas kasi hindi siya na yung loob ay hindi madaling mabasa ng ulan. Then, last is NEMA 4X. Okay. So, ito yung rust proof, no? Rust proof, so hindi siya nagkakalawang. Rust proof stainless outdoor or outside enclosure, no?
Okay. So, NEMA 4X is yung sa labas na hindi naman siya masyadong, hindi siya madaling makalawangin. So, yan yung NEMA 4X. Okay. So, sa ating susunod na video is pag-usapan naman natin yung auxiliary systems.